Hi guys, Jerry Serra and welcome to my channel Guys, ang pag-usapan natin ngayon is tungkol dun sa mga uh, nagko-comment sa ating uh, extrajudicial settlement segment Yun, may nag-comment kasi dun sa comment section natin si Carmelita and Yoho Ayan, about dun sa process ng extrajudicial settlement natin So, bago ang lahat, entro muna tayo <coughs> ito na nga guys, yung nagko-commit natin si Ma'am Carmelita. Ang tanong niya guys, uh, paano ba natin na uh, ipaprocess yung extrajudicial settlement dahil nga po namatay na po ang kanyang mga magulang tapos nasa Davao tapos sa uh, yung ibang kapatid niya nasa ibang bansa yung isa namatay na tapos yung dalawa naman niyang kapatid ay nasa Iligan at yung isa naman nasa Angeles. So, Um, patay na po yung tatlo tapos sabi niya sa tanong niya po sinusorkat yun na lang guys uh, dalawa na lang po ang ating niya uh, I mean dalawa na lang sila ng ating niya siguro ina-anticipate ko na lang guys na dalawa na lang po siyang buhay na uh, tagapagmana so ang tanong niya guys paano ba ipaprasis? ang tinatanong niya po doon guys si include ba sa extrajudicial settlement yung mga kapatid niyang namatay na So ang uh, tanong ang sagot diyan guys uh, ano ba sino ba ang nauna uh, nauna bang namatay yung uh, magulang po ninyo o naunang namatay yung uh, mga kapatid po ninyo pero kung nauna naman yung namatay yung mga magulang po ninyo bago yung mga kapatid po ninyo i-include nyo po dapat doon na namatay na sila. Um, bahala na si BIR doon kung paano niya gagawin doon. O baka may mga anak na po sila doon, yung dalawang kapatid mo, tatlong kapatid mo, um, may mga anak. I mean, yung isa pala sa Sweden sabi niya walang anak. So yung dalawang kapatid na sa Angeles, yung isa naman na sa um, Iligan City, uh, kung may mga anak yon Uh, eh, dapat include po yon kasi um, magmamana yung mga anak po niya doon sa naiiwan ng mga magulang po ninyo. Tungkol naman dun sa hatian guys, kung papaano hati-hatiin, kailangan nyo po uh, magpa-advise uh, si isang abogado para po maigagayad mai, mai kayo kung papaano ba hati-hatiin ang mga lupang naiwan ni kanyo mga magulang lalo na po ngayon marami ho na yung namamatay mga marami na pong namatay sa mga kapatid po ninyo uh, kung po pwede ba yung mga anak po niya may mga anak sila paano pa budo yung hatian. Sa paghatian kasi guys, eh, hindi ko na po dapat i-disclose sa inyo kasi nga po uh, sa lawyer dapat po niyo itanong eh, po yon para po ma-guide kayo ng tama. Sa akin lang po guys yung process flow kung paano niyo po gagawin ang extrajudicial settlement. ngayon guys, uh, dun sa base dun sa tanong niyo po Ah uh, maliwanag po doon na magkakalayo kayo ng mga magkakapatid. So, ang gagawin nyo lang po uh, mag ang, kung hindi naman available pipirma 'yung mga legal heirs, pwede po silang gumawa ng SPA para po i-authorize kayo na pumirma na lang in behalf po doon sa mga legal heirs. Para po naman hindi naman hassle halimbawa kung may legal heirs po na nasa Iligan, nasa Angeles tapos papunta pa ng Dabaw lalo na sa panahon ngayon, hindi talaga sila available. So, kailangan po nila mag-execute na lang ng SPA para po kayo na lang po ang pipirma and biha po sa kanila. Ganun lang po ang gagawin po ninyo. Ah, uh, Ma'am Carmelita, o oh, sa lahat na po, lalahatin ko na po, ang pagpaprasis po ng extrajudicial settlement kung saan po namatay yung kanyang, inyong mga magulang doon po ipaprasis, yun po yung binyo ng BIR po. Kasi po, ang roles ni BIR, kung saan namatay, yung may ari ng lupa o property, doon lang po ipaprocess yung extrajudicial settlement. Kahit ba yung uh, property niya nasa kabilang-bilang lugar, halimbawa, for example, nasa Dabao kayo, so namatay po yung magulang niyo po sa Dabao, uh, ang property niyo po, eh, halimbawa, nasa Iligan, Yung City, Manila, ang ganyan-ganyan, um, dun lang po sa Dabaw ipaprocess yung extrajudicial settlement. Ang gagawin nyo lang po, kunin nyo po lahat ng property, igagather nyo po yung mga lahat ng dokumento, dadali nyo sa Dabaw. Dun po uh, ipaprocess yung extrajudicial settlement yung binyo ng BIR. Kasi po, pag i-process nyo po sa ibang lugar yan, magbabayad kayo yon kayo sa ibang BIR, magkakaroon po kayo ng change binyo, hassle pa po yun yun po yun may iga-guide naman kayo kung sakali punta kayo sa BIR para po i-confirm yung sinasabi ko kung tama po ba basta ang rules ni BIR kung saan namatay yung may-ari ng property doon nyo po ipaprocess yung extrajudicial settlement or pwede naman din po kung may kukontest po ninyo na yung address po yung kung saan namatay address niya doon sa death certificate, may address kasi naka-include doon, pwede nyo pong ipaprocess din doon. Bahala na po yung nagpaprocess noon kung marunong, pwede niyang gawing discarte po yon. May mga discarte po kasi yan na gawin. Pero legal ho dapat yon, Legal po yung discarding yon. Basta po kung saan namatay, don doon po yung binyo ng BIR. Inuulit ko po, doon ang binyo ng BIR. So, ang mga tanong nya, mga tanong talaga. Yung last tanong niya, um, ano ba mga requirements doon sa pagpapagawa ng extrajudicial settlement para doon sa compliance? Ang requirements lang naman po ay e death certificate ng inyong mga magulang. Tapos, birth certificate ninyo ng mga kapatid po ninyo. Yun lang po yung dadalhin po ninyo. Kung may asawa na kayo, siyempre, marriage contract na yun po yung dadalhin po ninyo para mapagpagawa kayo ng extrajudicial settlement. Doon lang po, mapunta lang kayo doon sa mga notary publiko, mga lawyers, law firm, doon po nila, doon yung papagawa para si sigurado po kayo, secure po kayo na nasa tama kayong venue na papagawa ng extrajudicial settlement. Kasi alam po nila ang gagawin nila. Law firm, alam po nila ang gagawin nila. Kung paano gagawin, paano yung ilalagay sa so content, kung sinong piling maghati, sinong, piling, sinong mga legal heirs. Alam po nila yon mga lawyer po ang may expert dyan. Okay? So, yun lang naman po ang aking uh, ihihahandog sa inyo ngayon. Yung sagot po kay uh, sagot sa tanong ni Ma'am Carmelita. So, sana po ay nasagot ko po ang inyong katanungan. Uh, sa susunod po, kung mayroon pa naman kayong tanong, pwede kayo mag-comment sa comment section below para po uh, maisagot ko po lahat kung ano mang inyong mga tanong. Okay? Kung bago naman kayo dito sa channel ko guys, uh, please subscribe. Kung nagustuhan nyo po ang aking channel, uh, yung mga content kung nagustuhan nyo po, please subscribe and click the bell button below para ma-notify kayo kung anong bago natin guys about dun sa legal process flow. Okay guys? Uh, hanggang sa muli, si Jerry M. The Explorer guys ay nagiiwang ng katagang Iba na ang may alam. Okay. Bye-bye. God bless.